hinol ko dun sa last episode, and apartment tour na din. Say hi. Hi! And welcome to Christmas tree now and will. And now is Christmas tree. In the house. And then this. And now it's Christmas tree. And now time to build. Oh, yan. Ayan, oh. And now it's Jingle bells. Christmas tree. Time to build. Eh, di ka ano kabila, oh. Yan. Mommy, weird Christmas tree. Okay, di ka ano kabila. Mommy, Jingle bells. Magkanta kayo and jingle you bell. and me. Jingle And bells. Oh, jingle bell. This is our kitchen. So, ayan, dinesign natin. Ito, additional kasi na-lift na yung restrictions nung December 12. So, nakabili ako sa dollar store. Tig, $1.50 each ata itong mga to. Which is very nice. And then, kung magtataka kayo, bakit may table dito pag nagdi-dinner kami ng sabay-sabay dun sa living room while watching TV. Usually, pag weekends namin ginagawa yon. And then, ito yung kitchen namin. Black countertop, white cabinets, and then yung microwave. And then, you are so bigat, baby. Baba na saglit. And then, ito yung ref. Medyo luma yung ref namin kasi nung paglipat namin dito is may sira yung ref na dinatnan namin. So, nirequest na lang namin yung ref before. Ito, may dishwasher. Ito yung stove, oven. Ano ba? Dito yung pantry. Dito lahat ng pagkain. Ayan. Nilagay namin dito yung mga pang-sanitation. Alam mo naman ngayon. Mga pang-sanitation, snacks, ano ba to? Mga condiments. Puro snacks. And then, ito mga snacks ni Adi. Ano pa ba? Dito yung mga kitchenware, yung mga baso. Ayan, yung mga pinggan. So, yung mga dinnerware namin sa IKEA binili. And then, yung mga sandok-sandok, IKEA and dollar store din. Para tipid, syempre sa dollar store. Tapos, dito sa side na to is, by the way, ito, mga plantita. Hindi ako yung plantita. I'm not really a fan of plants. Pero yung mother-in-law ko kasi mahilig mananim. So, ayan, may mga tanim kami. May spring onion, ano ba to? Peppers. Tapos yung snake plant. Peppers. Alam ko dito kasi hindi ko alam kung alin dyan. Tapos yung parang bamboo. And then doon, ayan, collection ni Akeem, mga alak na nabawasan na. Nagre-reklamo na. Wala na daw akong binigay ng birthday niya. Dati kasi binibigyan ko siya pag birthday niya ng alak. Binibigyan ko siya ng alak pag birthday. And then, ayan lang, dishwasher na madalang lang namin gamitin. Mas prefer namin na maghugas na lang sa lababo. So, that's it. Ito lang yung kitchen. By the way, ito naman pala yung coffee station namin. Ayan, yung coffee machine, coffee maker, may kettle. Tapos, dito yung mga
seasoning pag nagluluto. Dito naman yung mga coffee, chocolate drink, may honey, tapos din pa yung ibang salt. Dito naman, what happened? What happened? Why are you crying? It's okay. It's okay. Kasi mag-ano. Oh, say hi to the vlog. Dito naman is yung mga pagkain. Ayan yung mga canned goods. Gatas ni Adi. Yung ano ba to? Mga noodles. Doon yung mga tea. Soup. Ayan. Dyan. Tapos dito sa dulo is yung mga baking needs. Kasi nga mahilig kaming mag-bake. Ayan. Lahat ng mga baking needs. Dyan yan. Dito yung mga ano lang, mga cutleries lang. Ano ba to yung dito? May mga bottled water in case of, alam mo yun, mag-shutdown yung city pag winter, wala kaming pagkunan ng tubig. Diyan, may mga bottled water. And then sa baba ng sink, nandito lahat yung mga cleaning. Ayan, mga sabon, Lysol. Yun lang. So, again, this is the dining area. And then, let's move on to the living room. Okay, so dito is yung play area ni Adi. So, marami na kaming binawas ng mga toys kasi nga itong dollhouse na ginawa namin or dollhouse ni Adi nung birthday is medyo malaki. So, binawasan namin yung mga toys. Next vlog ko is yung pag-build ng dollhouse ni Adi. So, watch out for that. And then, ay by the way, nakalimutan ko. Dito is yung, supposedly, dito sinasabit yung coat rack yung dito. Kaso ginawa na lang namin mga shoe rack. So, dito lang yung mga sapatos and all. Okay, so, next is, ito yung Christmas tree na binuo namin. So, dinagdagan ko siya ng mga ribbon na pink kasi parang ang bare or may something or may kulang. So, yun. Binigyan ko ng pink ribbon and itong mga alibot-bot na to. Hindi ko alam anong tawag dito. Basta nakita ko lang, uso siya sa mga Christmas tree ngayon. Sa mga nakikita kong mga artista na nagpo-post ng Christmas tree nila, may mga ganyan. So, nung nakita ko sa dollar store, ayan, binili ko rin. And then, yung mga gifts. And then, eto rin. Binili ko rin sa dollar store yan, additional. And this one, dito ko nilagay yung mga word, yung peace, joy, and Noel. Dinagdag ko tong peace. Tapos nilagyan ng Christmas lights. Ito yung mga Christmas balls na sobra. So, yun lang yung living room namin. And next, we go to the bedrooms. Dalawa yung bedrooms. So, this is the storage area. Ayan, there was one time na gustong gumawa ng Christmas card kay Santa Claus nung kids, si Adi and si Third, yung pamangkin ko. Ayan, gumawa sila ng Christmas card kay Santa. Ayan, mga robot daw yan. Yan daw, robot daw ang gusto niya. At saka sino kasi yun? Yung Yoda. Si Yoda daw yung isa. And then kay Adi naman, ano ba yung kay Adi? Robot din daw. And Adi, what's this? Santa Claus. Okay. So, dito yung storage, main room, second room, at saka yung bathroom. So, dito sa storage yung mga stocks lang ng tissue, ganyan, gamot, diaper ni Adi. Dito ko pala sinabit to. So, yung elf, si Adi yung namili, yung elf dito daw sa bedroom, main bedroom. Tapos yung, ano ba ito? Bakit may ribbon dito? So, dito yung reindeer sa second room. And then, dito yung sa may bathroom, yung Santa Claus. So, yung sa may bathroom, simple lang, mabilisan lang na, ayan, tingin. Ayan na then, we go to the
second room first. This is the second room. So, ayan. Single bed. Di ka ma-jump. Tapos, dito natutulog yung mother-in-law ko. Dito naman sa side na to is the working station of Akeem, yung mga gandam-gandam. So, ilalagay ko yung link na sa baba. Wow, parang ang daming viewers and subscribers. Yung YouTube channel ni Akeem, ilalagay ko din sa description box para makapag-subscribe na din kayo. So, yung YouTube niya is all about gandam. Ayan yung mga gamit-gamit niya. Yung lights, mic, hindi ko alam kung anong tawag dito. Dino, jump siya. Tapos sa baba yung mga gamit niya, pati dito yung mga gamit. Okay na. Tara, let's go, let's go. By the way, ito pala, meron silang slide na pag gusto nilang mag-slide, ilalagay lang namin sa living room. Ito. Ayan, may slide din. Kasi nga dahil pag winter, hindi makalabas ng bahay, plus, you know, yung nangyayari ngayon. So, sa bahay lang talaga, para hindi mabore yung mga bata. Bumili kami ng slide. And then, this is the main room. Ayan. Dito yung, kasi nag-work from home si Akeem. So, dito siya nag-work. And, ayan. Pagtapos ng mag-work, diretso na dito sa game. March, march, march! And then, eto lang yung bed namin. Tabi-tabi kami dito. Doon yung mga sa may laundry basket. And ito is, eto kung makikita nyo, medyo luma na. Nakuha lang namin to ng second hand nung pagdating namin dito sa Winnipeg. So, naging lalagyan ng gamit namin, dresser, and yung mga skincare, mga gamot, vitamins. So, yon, this is our simple house. If you are curious about how much we pay here and kung paano yung pamumuhay dito sa Winnipeg, I will make another video sa January na siguro after ng Vlogmas series. So, yon, gagawa ko ng video about life in Winnipeg. And then kung magkano din yung cost of living here. So, that's it. Simple lang, konti lang yung mga na-decorate namin. But, still, nakikita namin yung Christmas spirit. And, that's everything. Thank you so much for watching. And don't forget to like and subscribe. I'll see you on my next vlog. Bye! Say bye! Bye! What do you say? Thank you for watching. Thank you for watching. Mwah.